Tayo pong muna lahat ay yumuko sa isang panalangin at pura at tayo ay humingi ng gabay sa ating Panginoon. Mm -hmm. Mahapangyarihan namin Diyos Ama na nasa langit, isa pong pagdakila sa inyong banal na pangalan na amin na handog. Kami po ngayon, uli o Diyos, ay nagkakaroon ng webinar. Aming dalangin, ang mga banal na espiritu, mana sa mga puso't isipan ng mga nakikinig, bigyan niyo kami ng at karunungan wag mong mula po sa inyo upang aming maunawaan ang uh, webinar na ito upang ikatitibay ng amin pong pananampalataya at relasyon po namin sa inyo nak na si Jesus. Patawarin kami Panginoon sa mga pagkukulang at pagkakasala na nagawa namin sa inyo liban at amin pong hinihiling na uh, bawat internet connection ng narito Panginoon at sa mga papasok pa sa webinar na ito sa inyo pagpalain, magkaroon ng magandang internet connection. Amin din sa inyo, ang resource speaker, si Professor Dante Oblimar. Pangunahan niyo po siya na inyong balon na spirito. Ito'y amin nilalapit at tinatalangin sa dakilang pala ni Jesus. Amen. Welcome and good evening. I now give you Professor Dante Oblimar, our resource speaker, sa ating pong webinar number 3. God bless po sa ating lahat. Thank you, Sir Alex, sa lahat ng iyong uh, ginagawa at iyong team. At maraming salamat po sa pagiging patient, no? sa, <clears throat> sa paghihintay. Kahit uh, medyo natagalan na yata yung iba. At ginagawa po ng ating tech team ang lahat para po naman ay maayos po. Kumusta po ang lahat? Uh, na ba ang inyong mga iglesia sa inyong ay influence sa kanila ng mga bagong information. Ah, okay po kayong lahat, nagkakaroon kayo ng uh, sharing sa kanila at ng information para ma-inform din sila, ano At uh, ang goal natin is uh, information lang, share the information. Uh, una syempre kayo. Tapos habang tumatagal, i-share niyo sa iba, Dumadaming nakakaalam. And the Holy Spirit will work. And uh, one day, nakita ninyo, magkakaroon ng uh, pagbabago ang inyong uh, iglesia sa pamagitan ng music. Welcome pumuli dito sa ating uh, third webinar. At ngayon ay ang pag-uusapan naman natin ay yung guidelines noong 1972. Kanina may nagtanong sa akin na yung mga kasama natin sa Malaysia, sabi, bakit pag-uusapan pa daw natin yung 1972? Eh, meron naman daw 2004. Sabi niya, meron naman daw 2004. Bakit pag usapan pa yung 1972? Sabi ko, ay ang parehong document na ito, hindi naman ibig sabihin na may 2002 o 2004, ay ibabasura mo na yung 1972. Katulad yan ng libro. Mayroong uh, edition 1, edition 2 hanggang edition 20. Pero yung reference pa rin natin yung edition 1. May makukuha ka pa rin doon sa edition 2. Ano? So hindi ibig sabihin na uh, yung 1972 dahil may 2004 na ay wala na. At kung titingnan po natin, iko-compare natin actually yung 1972 na unang ginawa ay mas kompleto talaga ang guidelines niya ang uh, very detailed, ano kaysa sa itong 2004 ay ginawa nilang generalize alam niyo kung bakit noong 1972 ay uh, naging malaking problema yung pagpasok ng maraming uh, ano sa ating mga iglesia no mga parang nararamdaman nila na pumapasok na ang mga worldly music so talagang noong 1972 dahil na-aware sila doon, nagkaroon talaga sila ng meeting at nag-detail sila. Detail talaga ang kanilang ano, para maintindihan. At yun po ay hanggang 2004, yun ang uh, Although hindi naman lahat nakaka-intindi at hindi pa rin nila na-inform. Yung ating bago pamunuan, 2004, Uh, by the way, nung araw, nung 1972, meron pong music department ang General Conference. No? Merong music department. Ngayon, ay nawala na yun. Nawala ng music department. Hindi na siya katulad nung dati. So gumawa sila ng general guidelines noong 2004. So wala ng music department ang nagpapatupad. Ito ay binaba nilang nila ng general conference para yung local, no? yung division, hindi rin. Hindi rin nangyayang alam yan sa music. Yung union level ang merong role ngayon. Kanya-kanyang role. No? Bawat lugar, bawat uh, union, magtitingin sila ng mga needs ng kanilang mga iglesia, uh, ng mga mission, at iya apply nila itong mga general principles. So sa pag-apply ng 2004, makikita natin na parang kulang yon So ang ginagawa ng karamihan ng mga mission at saka mga union, umabalik sa 1972, mas maliwanag siya to support the 9, uh, 2004. Kung titingnan natin uh, parang summary yung 2004, no? Parang yun din ang sinasabi pero summarized, ito naman ay detailed. Kaya medyo ah uh, madugo, mahaba-haba. Susubilin so, natin. At uh, yung mga naunang nag-attend nung 200 nung uh, nung webinar uh, number one natin, makita ninyo na maraming bagay dito na di ba kinag-quote ako ng mga documents so kasi hindi pa natin iniisip na pag-aralan nito eh. Nag-quote lang ako ng mga quotation, mga parts from uh, the documents. So maulit natin yun uh, at review din natin yan. Okay. Let me share the PowerPoint para mas mabasa ng lahat no habang habang uh, sinasabi natin. Okay. Okay. Ito po, ah, ang ating uh, kikita ba? Nakita ba ng lahat ang uh, PowerPoint natin? Oh, sagot po kayo para malaman ko kung nakita na ninyo. Ah, okay. Yun. Thank you. Alright. Guidelines toward an SDA philosophy of music. Makita, makita ninyo na ito ay pinagbotohan no? noong 1972 doon sa Mexico City, doon sila nag-meeting. At ia-adapt natin bilang church ang mga philosophy ng music na nakalagay dito. Okay, ito na, basa na natin noong uh, webinar number one, na tayo mga Seventh-day Adventists, tayo ay nag-exist para ano? To fulfill the prophecy to be God's instrument in a worldwide proclamation of the good news of salvation, through faith in the atoning sacrifice of God's Son. At ano pa? Obedience to His commands and in preparation for our Lord's return. So bakit mayroong Seventh-day Adventist? Tayo ay mag-fulfill ng prophecy na ipamalita sa buong dibutan ang tungkol sa ating Panginoon at sa kanyang sacrifice, yung gospel, at susunod tayo. Tayo yung sumusunod sa commandments. Kaya tingnan nyo, tayo lang yung uh, may may sabat, no? So bumabalik tayo doon sa pagsutupad ng buong Ten Commandments. Sa ibang Protestant, hindi na yung sinusunod. Iba na, no? So tayo yun pa rin. And preparation for Lord's return. So ang pinaka-goal talaga natin is preparation for the Lord's return. So kung ito daw sabi, the lives, those, the lives of those who accept this responsibility must be as distinctive as their message. So, dapat daw yung buhay natin ay nandito. Nakita natin, uh, ina-apply natin itong uh, reason as a Seventh-day Adventist, yung existence ng ating church. So, ito ay kailangan daw ng commitment ng bawat church member. Ha? Kasi, bakit? Yung commitment daw natin sa document na ito ay makaka-affect to ha sa mga music na gagawin natin ha sa church para mafulfill natin yung God-given commission. So kung tayo yung member na okay lang sa atin yan. So we are not commitment. We are not committed I mean. Wala tayong commitment pero kung ating uh, ang commitment natin ay itaguyod ang mga principle na ito, ito ay may talagang magandang effect sa ating church yung mga churches na okay lang sa kanila kahit ano kulang sa commitment para commitment sa document na ito so alam natin na ang music ay God's great gifts to man no at sabi natin ito ang one of the most important elements in a spiritual program kaya nga mga programa natin laging may music no mga spiritual program natin kasi sa pagitan ng music ano madadala yung mga mensahe magagamit yung mga ma, ma ikaw convey yung mga mensahe ng Panginoon in another way uh, iba yung sa sermon syempre of course the sermon is the most important no sa sa ano natin hindi music ang pinaka-importante sa worship kundi yung yung uh, salita ng Diyos yung yung sermon and in support to that is our uh, music program ang sabi, it is an avenue of communication with God and one of the most effective means of impressing the heart with spiritual truth kasi pag nakarinig ka ng awit kapag ka magaling pa yung uh, melody, maganda yung tono, yung harmony, yung rhythm, ay ikaw ay na nakukumbinsi doon sa sinasabi. At ginagamit ng banal na espiritu 'yon para ikaw ay maconvict, no? Maano ka, ma matanggap mo yung katotohanan. Without the Holy Spirit, kahit gano'ng kaganda ang music natin, mga kapatid, huwag natin kalimutan, without the Holy Spirit, baliwala rin yung magagandang music natin. So, we will prepare the best music and then we need the Holy Spirit para gamitin yung ating magagandang music. Dealing as it does with matters of eternal consequence, dapat nating maintindihan na ang music ay may power Kailangan natin tanggapin yan Sabi daw, it has the power to uplift Or to degrade Pwede tayong ma-inspire Pwede tayong uh, uh, umunlad ano? Gum gum uh, ang ating isipan ay uh, magkaroon ng magandang uh, uh, kalagayan At pwede rin namang masira Ang ating mga isipan Masira ang ating buhay Dahil nga sa music Okay? So it has power to subdue rude. Yan, pinag-usapan natin nung nakaraan. So sabi dito, those therefore, kasi nga may power ang music, merong effect ang music sa ating mga church, meron tayong dapat commitment. So, yun daw nagse-select. Ayan, who select music for the distinctive purpose says of this church? must exercise a high degree of discrimination. Ulitin natin to, sinabi ko na to nung webinar 1. Tayo, kayo at ako na pumipili ng mga music para sa ating worship ay tayo ay dapat mag-practice na pipili na ano, merong a high degree of discrimination. Hindi pwedeng pwede na yan, okay na yan, no. Pipili tayo ng the best na sa ating pagpili at paggamit. High discrimination. So pag sinabing high discrimination, ano ba to? Lose or relax or dapat uh, conservative o liberal ba tayo pag or kailangan ba tayong uh, strict? O, sa tingin ko, pag high degree of discrimination, dapat talaga parang strict. Ano? Parang ganun. Ha? Ang ibig sabihin yan. So, In their endeavors to meet these ideas, more than human wisdom is needed. So, para po tayo ay makapili, ma-practice natin yung ating high degree of discrimination, kailangan daw natin ng more than human wisdom. So, kailangan natin ng, hindi natin kaya yan, kailangan natin ng Banyang Espiritu. At, kailangan natin ng guidance. O, sabi dito, turning then to revelation for guidance, the following general principles are revealed. So, ginamit natin dito ang inala, ang Bible at ang spirit of prophecy para tayo ay matulungan sa pag-discriminate ng pag, uh, mga music. Okay, sabi number one, the music should bring glory to God and assist us in acceptably worshiping Him. Oh, ito yung nandun sa 2004, no? Ito rin yung number one lapat lahat ng music natin, religious or secular, pag religious, of course, worshipping Him. Doon sa 2004, sinabi doon, religious or secular, dapat ano, mag-glorify ang God. Magbigay ng glory sa Panginoon. Okay. Number two, ang music daw dapat ay enable, uplift, and purify the Christian's thoughts. So yung mga music na pinapakinggan natin ay dapat na purify yung mind natin. Hindi na sisira, no? Yung mga pinapakinggan nating music sa YouTube or ginagamit natin mga music sa ating mga exercise, ha? Yun ba ay nagpo-purify ng ating Christian thought, ng ating Christian thoughts? At ang base natin na ay Philippians 4.8. Alam natin yan. Whatsoever things are true, honest. Pinag-usapan din natin yan noong webinar 1. Number 3, effectively influence the Christian in the development of Christ's character in his life and in that of others. So yung music natin na pipiliin ay dapat may influence para ma-develop yung character natin. Ha? Ma -ma Magkaroon tayo ng Christ-like character. At yun ding mga no, no, na, nakikinig ng ating mga music, dapat ang na sa kanila ay ano, yun ding Christ-like character no hindi yung parang minsan na uh, kumahangan na lang sila masyado dahil maganda hindi na i-develop yung ating karakter no kasi para minsan na entertain sila nasasayahan lang sila at yung naririnig nila gusto nila uh, Ganon number four, have a text yung words yung lyrics no which is in harmony with the scriptural things na pag-usapan natin yan dati na yung ating mga ah uh, lahat ng ating mga music, yung kanilang sa mga words, no? Dapat ay totoo sa Bible at sa turo ng ating iglesia. Okay. Number five, the music should reveal compatibility between the message conveyed by the words and the music, avoiding a mixture of the sacred and the profane. Ito yung sinasabi natin. Yung words na sinasabi mo, ha, ah, yung message ay dapat yung yung music niya ay dapat ano compatible so kapag ka ang kanta ay prayer dapat yung tono naman ay prayer din kapag naman ang ang kanta mo ay uh, masaya ay dapat yung kanta yung tugtog din masaya hindi yung masaya yung kanta malungkot naman ang pagkatugtog natin Katulad yung mga, mga pag-awit natin sa ating mga iglesia na Welcome, welcome. Oh, welcome, welcome ang sinasabi ng message. Hindi compatible yung pagtugtog ng piano na napakabagal at yung pagkanta na napakabagal. Huh? Dapat daw compatible. Tapos, hindi daw dapat ma-mix yung sacred and the profane. Ibig sabihin, yung sacred at secular, So kung ang ang lyrics mo ay sacred galing sa Bible, pero ang tugtog naman ay disco, eh pwede ba yon magsama? Hindi siya compatible. Para ka na nasa disco house. Pero ang sinasabi mo naman ay mga sacred words. Hindi pwede yon. Dapat compatible. Sunod, shan theatricality and prideful display. O ito yung pagka tayo yung perform ng music, mga pianist, mga choir, mga soloist, no? Ah, pag minsan pag umaakyat tayo sa pulpito, para tayong mga ah, during worship, ito yung sinasabog, iniiwa, pinapaiwas natin sa ating mga choir. Minsan yung ating mga choir, dahil hindi na, hindi na napapansin at minsan siguro hindi pa nila alam, pag aakyat nila, para silang aakyat sa concert na parang talagang taas noo tapos uh, parang uh, you know showing off no ito is sinasabi sa number 6 walang prideful display ha mayroon quotation si Ellen G White sabi niya ah uh, pag tayo pala ay aakyat sa pulpito tayo pala ay nananalangin Ha? Na langin kapag tayo ay participant, pag tayo ay uh, uh, worship leader, song leader, pianist or uh, magpipray, mag anong kung ano man gagawin niya sa pulpit Ang sabi ni Reggie White, pag umakyat daw tayo, ay nagpi tayo humbly, no? Nagpi-pray tayo. Oh, minsan yung ating music ay parang mayabang, ano? Parang pa pakitang gilas. Oh, yung minsan yung mga soloist natin, para din silang mga nag entertain yung sa TV na parang kala mo eh the best singer of all. Yun pala ay pinagbabawal sa atin. Katulad minsan, oh, uh, mayroon tayong mga program for example sa sa church natin, ano? Aba, may mga lights pa tayo ilalagay na talagang umiikot-ikot, parang disco pa, pa ilaw-ilaw. Well, ang sabi dito, yung mga theatricality, ibig sabihin ng theatricality, yung mga ginagamit sa mga theater na mga style na may spotlight na iba't ibang kulay na magmumukhang nagmukha ng hindi na mukhang simbahan yung simbahan natin ay iiwasan natin. Dapat ang mga lalagay natin doon ay uh, hindi yung parang naiba na yung banal na templo natin. Number seven, Music should give precedence to the message of the text which should not be overpowered by the accompanying musical elements. Ayan na. Yung pag merong kumakanta, no? Dapat hindi mas malakas yung accompaniment. Ito ang problema natin dito sa mga sa mga minus 1 minsan. Ang lakas-lakas ng ating minus 1 or naman yung piano, yung tumutugtog sa piano, ang lakas-lakas ng piano. Hindi na ngayon masyadong marinig yung yung uh, kumakanta or hindi na masyadong maintindihan yung message kasi ang lakas ng music. No? Ah, yan ang delikado. Kaya nga maganda yung mga minus one na hindi masyadong maingay, no? Ah, may simple lang, no? Pero may mga orchestra tayong minus one. Maganda rin kung magpapa-orchestra kayo. Pero talagang iba balance ninyo na hindi naman ma-overpower yung uh, ano, yung uh, kumakanta kasi mas importante yung message ng awit. Next, maintain a judicious balance of the emotional, intellectual, and spiritual elements. Ibig sabihin, yung mga awit natin, hindi lang masyadong malungkot. Ha? Ah? Hindi masyadong emotional. Kapag ah, kumanta tayo, mga singers, huwag tayong masyadong emotional. ah Bakit? Pag tayo kumanta, actually, hindi tayo nag-e-emote ng sobra-sobra. Kasi alam niyo ang kanta parang sermon. Ha? Pag nagsisermon ka, nakatingin ka sa tao, kinakausap mo sila, sinasabi mo yung mensahe mo. Pag umawit ka, ganun din. Minsan, ini, minsan yung mga masyadong pumipikit. No? Sabi ko, bakit ka masyadong pumipikit pag kumakanta ka? Kasi daw ay ano, uh, yung uh, niya masyado yung kanta. Okay. Dapat daw balance. No? Balance ang emotion, ang intellect, tsaka spiritual elements. Sa worship, ah, sa worship natin, hindi kailangan masyadong emotional. Kasi pag masyadong emotional, mapupunta sa atin yung yung center ng ano ng ng ginagawang music mapupunta sa sa performer wala na dun sa message kasi for example parang umiyak ka na no sa pagkanta ano mangyayari yung mga members, maaawa na sa'yo. Hindi na nila napakinggan yung message mo kasi naaawa na sila sa'yo sa nangyari sa'yo, kung ano mang nangyari sa'yo, naaawa na sila. So, personally, ako din minsan naiiyak no, sa, sa kanta natin. Pero alam niyo yung ginagawa ko, sa practice pa lang, doon ako naiiyak pag naiiyak ako sa kanta. Pero pagdating sa harap, hindi ka naiiyak, hindi ka na emotional kasi magbibigay ka ng mensahe. So hindi ka na masyadong maapektuhan. Pero sa practice mo ay talagang magkaroon ka ng magandang uh, yung talagang ma maramdaman mo yung mensahe. Para pagka kumanta ka na, ay ano, talagang nagbibigay ka ng mensahe. Remember, pag nagbigay kayo ng awit, nagbibigay kayo ng sermon. Nagbibigay kayo ng mensahe. Hindi nyo binibigay yung emosyon niyo Hindi nyo binibigay yung isipan ninyo. No. Ha? Balance yan sila. Balance sila. Okay? The music should never compromise high principles of dignity and excellence in efforts to reach people just where they are. O ito ngayon yung magiging problema no, sa ating mga evangelism. O, ito pa naman, testimonies for the church, galing din sa evangelism. Sabi natin, hindi naman sila Adventist eh. O, sige, ano, ah, uh, pwede na yan kasi hindi naman sila Adventist. Okay, so yan. Yeah. E kung mga rockers yung ating mga umaten sa sa evangelism oh sige magpatugtog tayo ng rock na Jesus Christ superstar O, oh, para maintindihan nila hindi tayo magko compromise ha ah? hindi natin hindi natin uh, susundin yung kanilang music o anong gusto nila hindi kung ano yung maganda ha ah? yun ang ipaparinig sa kanila para makita nila na ay iba pa ang adventist ha ah? alam niyo may kwento ko diyan bago makalimutan noong estudyante uh, pa ako ako ay nag music sa si AUP, PUC pa noon. Merong isang music major na mahilig siyang tumugtog ng mga jazz, ng mga ano no, mga pop, ah, uh, lugtog ng tugtog, pianist siya. Tapos ang nangyari, one day tugtog siya ng tugtog, sinabihan siya ng aming uh, department head. Sabi niya, alam mo, hindi natin music 'yan, mga Adventist wag nating hindi natin kung gusto mong tumugtog ng mga ganyan bahala ka sa iyo pero dito sa ating music department hindi natin pinopromote ang ganitong music so bawasan mo o wag kang tumugtog ng mga ganyan diyan na lang sa sarili mo na lang kung gusto mo yon alam mo itong pianist na ito ay nagtampo na ayaw palang ay hindi niya matanggap yung uh, pagsabi sa kanya alam mo lumipat siya sa UP sa University of the Philippines uh, Conservatory of Music. Okay. Akala, sabi niya kasi sa UP, oh free sila, bahala sila, gano'n. No? So, pumunta sila ng UP at doon siya tumugtog na tumugtog ng ano-ano yun. Mga jazz, mga kung ano-ano, tugtog siya. Alam nyo, sabi nung uh, may mga teachers doon na nakakikilala ng Seventh-day Adventist. Kasi by that time, si Ma'am Piñaranda, yung ating department head, ay Mrs. Peñaranda, ay meron si kasama siya sa mga association ng mga conductors, no? So kilala nila ang Adventist. <coughs> Sorry. Alam niyo, sabi nung mga teachers doon, doon sa ating uh, music major, sabi, di ba Seven day Adventist member ka? Sabi, opo. Ang alam namin sa Seven day Adventist ay hindi tumutugtog ng mga ganyan. <laughs> sabi <laughs> So, parang napahiya siya kasi uh, yung inayawan niya doon sa AUP o sa PUC na advice, e eh, pagdating niya sa UP, eh yun din naman ang sinabi, yun din ang sinabi ng mga teachers doon. Bakit tumutugtog ka niyan? Hindi yan pag 70 Adventist. Alam namin ng 70 Adventist, hindi tumutugtog ng ganyan. Okay, so tignan ninyo. Uh, minsan, uh, Uh, gusto natin kasing akala natin gusto natin na ma maano tayo ma very good tayo sa mga tagalabas labas na oh, yun okay sila okay sila no wag daw tayong mag compromise sabi wag mag compromise itaas natin yung excellent music na no? para lang natin ma ma attract yung mga tao sabi di ba sabi gagawa ng music para ma attract yung mga tao sabi in efforts to reach people just with where they are ay delikado. No magpapatugtog tayo ay para ma-attract yung mga non-Adventist at ah, tanggapin nila yung ano eh hindi yun ang sinabi ng General Conference guidelines. At number 10, be appropriate for the occasion. So tayo din No minsan uh ah, tayo ng mga awit na babagay naman sa ating mga ginagawa. For example, oh Uh, sa AY, sa ating mga afternoon worship, no? Uh, ang, ang mga inaawit natin, mga napapansin ko yung mga pang-camping na awit. Hindi pang worship, no? Mga pang-camping style, no? mga ganun-ganun, ano? -ganun oh. Minsan naman, uh, nagkakaroon tayo ng social gathering, social night. Tapos nagkakaluho tayo, tayo sa so social night. Pagkatapos pag naparusahan, yung ano, pag naparusahan, kakanta ng thank you Lord for saving. Parang out of place yung yung pag thank you Lord eh naparusahan ka nga eh parang ano ba, aasar ka ba o parang niloloko nil nil mo na lang yata yung yung song. Be careful na yung kakantahin natin kung social gathering 'yan, Huwag naman natin gamitin yung mga mga religious music para sa gawing laro. Ha? Minsan ginagawang laro na ta, wala sa isip tuloy yung yung sa nangyayari, yung music natin ay parang bumababa yung yung uh, yung quality ng music na yun, no? Yung understanding sa music na yun. So be careful, dapat appropriate. O pag ang audience natin ay mga bata, ha? Wag naman tayong kumanta ng mga super super na pangmatanda, ano? <laughs> I appropriate din sa kanilang age. Pero wag naman yung para namang bata na lang sila forever na lagi na lang yung gulugulo, laro-laro. Hindi naman ganun ang mga bata, ano? Eh, Sinasabi, okay lang yan mga action action song na sobra kasi mga bata. No. Kailangan din ng mga bata na matuto na maging serious na meron din silang laro, pero meron ding paano maintindihan ang serious na music? Uh, katulad ng ginagawa ko ngayon, mga kapatid, na share ko sa inyo, meron akong children's choir dito sa, sa campus. Alam nyo, ang unang training ng ginagawa ko sa mga, uh, sa mga bata, sa elementary school, elementary students, ay discipline. Paano lumakad sa church? Paano umupo? Paano mag-behave pag-worship? Kasi pagkakanta na kami sa worship, dapat marunong sila paano mag-worship, no? Ah, so pagpunta sa church, ah, katulad kayo na nagpunta kami pang tayo, walang galaw-galaw, tapos yung kanta, pang worship, no? So, hindi ibig sabihin bata, bata na gulo-gulo, ah? ah, ah, meron akong narinig na sermon. Minsan daw, ang ginagawa natin sa children's division ay pinagdodrawing lang natin, pinapa, may kainan, may ano. Pagdating nila sa main church, sa main hall, hindi naman yun ang ginagawa. Kaya maingay sila doon. Ang sabi nung nag-sermon, huwag natin kalimutan na ang mga bata doon sa children's division ay tuturuan natin paano magkaroon ng relasyon sa Panginoon. Hindi lang drawing, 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 sabi niya. Hindi lang Uh, kasayahan, laro, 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 hindi. Kung hindi ipakikilala natin ang mga ang mga ang, ang mga batang ito sa ang Panginoon sa mga batang ito. So ang ating mga music ay hindi lang para enjoy sila kundi yung makilala nila ang Panginoon in their level. Okay? So appropriate. akalatin natin pag appropriate o pagbata pag bata, o yung mga lalo-laro. Pag yung people, o yung mga gulo-gulo. O pagmatanda pag matanda, himnal. No, it's not like that, no. Ibig sabihin ng appropriate for the occasion, ha, yung setting and the audience for which it is intended, ibig sabihin, yung goal mo na mapaklala si Jesus, yun din, ha? yun din ang uh, yun ang batayan mo, hindi lang dahil sa kung sino sila. Okay? Now, there is much that is spiritually uplifting and religiously valid in music of the various cultural and ethnic groups. Oh, napag-usapan natin ito. Ah, maraming mga bagay na magaganda ang music, spiritual music ang bawat ethnic groups sa uh, Pampanga, sa Mayang Mangyan, sa Bicol, sa sa Bagyo, bawat groups, no? Meron tayong mga kanya-kanyang spiritual songs na ano, ano daw, uplifting at parang maganda bagay naging mga music, no? Pero sabi ako ever, the musical tastes and practices of all should conform to the universal value of Christ-like character. So, magkakaiba man tayo, ako, ito yung gusto ko, ito yung ethnic ko, ito yung aking uh, aming uh, tribo, pero dapat ito ay ma-align din sa value ng Christ-like character. Kasi, ang, at sa totoo lang, marami tayong culture. Pero pag tayo ay tumanggap na kay Kristo, ano na ang culture natin? Ha? Wala na. Ang culture natin ay si Kristo na ang ating culture. Ha? Ang ating culture ay patungo na sa Christ-like character. So kung ang ang ating uh, ang ating culture ay pumunta ng Christ-like character na hindi ba parang dapat iwanan natin yung iba yung mga bagay-bagay sa ating culture na hindi naman sang-ayon sa Christ-like character kasama din doon ang mga music na hindi naman ano kasang ayon sa Christ-like character. Uh, and then and all should strive for oneness in the spirit of purpose of the gospel which calls for unity rather than uniformity. So big sabihin hindi naman pare-parehas na lang, no? Hindi united tayo sa pag-apply o pagsunod ng mga prinsipyo. Ang application, maaring iba-iba. Katulad sa ating mga pamilya, di ba? Ang prinsipyo ay uh, train up a child in the way he should go. Oh. Bawat magulang may kanya-kanyang style. Paano i-apply 'yun? Yung isa papaluin niya. Bago niya paluin, ipapanalangin niya. Bago niya panalangin, i-explain niya. Oh, sino mo? Oh, meron akong kilala, hindi ko sasabihin ng pangalan. Isa siyang pastor. Ah, sabi niya sa kanya daw, ang ginawa niyang style sa kanyang mga anak, pagdisiplin ganito. Every time daw na uh, magkakasala ang kanyang anak, instead na papaluin niya ang kanyang mga anak, yung mga anak ang papalo sa kanya, sa kanyang sa kanya na tatay. Imagine, sabi ko, anong nangyari? Anong effect? Ayaw na nilang ano, ayaw na nilang magkasala kasi pag nagkasala sila, papaluin nila si daddy. <laughs> Maganda! Pero ang principle ay ano, train up a child in the way you should go. May iba-ibang application na pwede mong gawin. Yan, sample, ano? Okay. Which cause, okay, unity. Care, ito na. Care must be exercised that worldly values in music which fail to express the high ideas of the Christian faith be avoided atin daw ia avoid no na yung ating mga music ay mahaluan ng mga worldly values doon sa 2004 sinabi doon dapat daw ay hindi mag-evoke ng secular association oh yun din yung sinasabi dito sa 2004 sabi music sacred music should not evoke a ah, secular association ito din sinasabi must be exercised that care must be exercised that worldly values in music ay ma-avoid. Ha? Ma-avoid. So, tignan niyo yung mga music niyo. Meron ba siyang worldly association? Uy, avoid it. Huwag na agad. Sinabi na nga eh na uh, avoid. So, avoid natin. Ha? Parang may tunog na disco. O, oh, tanggal agad. Parang may ang mga salita ay hindi maganda. Tanggal agad. Huwag niyo nang uh, ah uh, patagalin pa no kasi uh, tatagal pa yung problema okay ito ngayon the above principles will serve us effective guidelines in the choice and use of music for the varied needs of the church so yung guidelines na ito na sila sabi natin ay ito ang ating magiging ah batayan ano now sabi dito certain musical forms such as jazz rock and the related hybrids are considered by the church as incompatible with these principles. So ito pa mga secular music na ito, na jazz, rock, at saka yung mga related hybrids na ngayon marami na no. Uh, noon araw kasi 1972, ang sikat lang ay jazz, tsaka rock. Uh, wala pa noon ng mga hip hop, wala pa mga belly dancing, wala pa yung mga ano-anong mga Latin ano na yan, wala. So, kaya nilagay nila, and they're related to hybrid forms. Ang sabi daw, ito ay incompatible sa prinsipyo na ito. Imagine? No? So kaya yung ating religious song na may halong rock, may halong pop, may halong hip-hop, may halong o ano-anong halong worldly values, ay hindi siya compatible sa principle na ito. Kaya ang sabi, responsible persons involved. Ayan, kayo yan mga kapatid, yung nanonood dito, nakikinig dito, kayo ito. Responsible persons involved in the church broad-ranging music activities, either as leaders or performers, will find little trouble in applying these principles in some area. So, itong principle na to ay magkakaroon kayo ng konting problema pag-apply kasi nga ay may mga music na ano ah na hindi kasang-ayon dito. Okay, certain other areas are much more complex. Yung iba ko Sobra, no? And a more detailed discussion of the of the factors involved follows. Okay. Kailangan pag-usapan, kailangan pag-aralan dahil complex, complex ah uh, ay mga katulad ng mga problema na pinag-uusapan natin. Now, ito na. Punta tayo sa church music. No? Ano daw ang, ano daw ang guidelines natin sa church music? Tignan natin. Music in the worship service. Ayan. Worship should be the primary eternal activity of mankind. Oh, ito pala ang worship palang ating pangunahing gagawin. At ito ay ating eternal activity hanggang dumating ang panahon hanggang sa tayo ay uh, Uh, sa so forever, no? Uh, yan pala ang gagawin natin. Man's highest end is to glorify God. So, religious, secular, we glorify God. As the worshiper comes to the house of God to offer a sacrifice of praise, let it be with the best possible music. Ano daw ang music natin sa ating mga worship? The best possible music. Ibig sabihin, the best possible music, yun yung best ngayon, eh. Siguro yung best niyo parang hindi pa maganda. Okay lang. Yun yung best nyo ngayon. So, next time, hanapin nyo pa yung maganda para mas tumaas pa yung best ninyo. No? Hindi ibig sabihin na yun lang yung alam nyo. Ay, o, oh, yun na lang alam namin eh. Okay. Hanap pa tayo ng best possible music. At ang sabi daw, sa so church music, careful planning of every musical element of the service is essential. Kailangan daw tayong magplan plan huh? Kaya yung mga song leaders natin, pinagpaplano ba natin yan? Ah, minsan wala tayong plano. Papasok, hindi alam ang papakanta, hindi alam ng pianist, hindi alam ng organist, hindi alam ng mag-ooperate ng projector, kung ano mga kantain. nagtatagal, walang plano. Huh? At anong nangyayari? Magpaplano tayo para yung congregation ay maging participant at hindi lang sila nanonood. Tinan nyo ha, kapag ang song leader ay hindi nagbigay ng mga listahan ng awit sa pianist at hindi nagbigay ng listahan ng mga aawitin sa uh, projector operator at hindi nagbigay ng mga aawitin doon sa media ministry. Ano mangyayari? Spectator lang yung, ano, yung congregation, hinihintay nila, nanonood. Ala, ano mangyayari? Oh? Wala pa, hindi pa ready. Ah, pero kung nakaplano natin yan, ang sabing number five, let's sing number five. Awit agad ang ang mga congregation. Participants sila eh. So worship. Hindi sila nanonood. Minsan, ah, uh, ko, no? May aawit. Dadala niya yung cellphone niya. So, pagdating sa taas, lalapit naman si uh, sound system operator, dadalihin yung uh, wire, yung cord. At sasaksak. Ang tagal hahanapin pa yung kanta. Ang tagal ng gulo Ano nangyari sa ano? Hindi na tayo. <laughs> ha? May disturbance na ang worship. Kaya kailangan ng careful planning. Wag karon tayo ng webinar ng uh, uh, later yung leadership sa so, music talaga no? Magkakaroon tayo ng uh, paano ang song leader, paano kayo magplano? Gagawa tayo niyan. Okay, sa, sa worship time, the hymns used for this service should be directed to God. Ayan. So basically, mga kapatid, ang aawitin natin karamihan sa worship time, ha? sa divine service lalo na, ay directed to God. God the, Holy, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, yung kanilang good, greatness, yung majestic songs no about their creation, about their power. Yun, ang papaawit natin sa divine service. Ha, sa worship time. Emphasizing praise and utilizing the great hymns of our heritage. Ah, mga hymns pala ang ipapaawit natin, no? At yung mga great na no, mga hymns, alam na yung mga great naman yung mga hymns sa hymnal natin. They should have a strong singable melodies and worthy poetry. Yung mga kakantahin nating uh, ay dapat maganda ang melody at maganda yung mga sinasabi. And then, the pastor should take a keen interest in increasing the quality and fervor of the congregational singing. O yung mga pastors, hindi lang pastors. During this time, 1972, yung pastor ang center na lahat. No, ngayon, marami na. May, ang, um, uh, may team na ang pastor. No? Anong gagawin daw natin? I-increase ang interest ng congregational singing. Ha? Kasi konti lang yung kumakanta, konti lang yung dumadating sa song service. Dapat daw tayong mga leaders ay mag-isip ng paraan para tumaas ang interest ng congregation singing, yung dumami sila yung yung gusto nilang ano, gusto nilang ano, kumanta. O oh, gawa kayo ng uh, hymn of the month program. Gumawa kayo mag-introduce kayo ng mga bagong songs para na magkaroon sila ng bagong interes, hindi lang ulit-ulit na lang yung kinakanta natin. At ang sabi daw, singing is seldom to be done by a few. Ha? Huh? Dapat i-encourage natin na marami ang aawit, hindi lang yung konti lang. Ha? Huh? Uh, alam nyo, yung mga, kung may mga choir members kayo dito o director ng mga choirs, alam nyo, choir members, kung meron kayong choir sa church, o meron kayong church choir at meron kayong mga singing groups. Yang mga singing groups na yan at choir ninyo, turuan ninyo ng hymns na soprano alto tenor bass. So, at tapos sasabihin niyo sa kanila na tayong choir members ay maagang dumating at tayo ang sasama sa kongresyo ng pagkanta. At kung aawit tayo ng kongresyo singing na SATB, ma-encourage ngayon ng ating congregation. Ah, meron akong isi-share sa inyo. One of these days, ang ginagawa naming project ngayon dito sa Naga View. Later, mapapakita ko sa inyo ang sample at yung mga materials namin na gagamitin ay isi-share ko sa inyo. Ha? Ah, at gamitin niyo sa church niyo. Alam niyo ba? Nag-uumpisa na kami ngayon na mag-aral ang aming congregation ng soprano alto tenor bass pagkumanta sa worship. Yan. So, inumpisahan namin na pag-aralan ang mga responses. Yung holy, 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 tas yung lahat yan. Nag-umpisa pa lang kami one last week. no? At yan ay uh, ang goal namin. Pag umawit tayo ng opening song, pag umawit tayo ng closing song, kasi ipa-plano na natin no? Uh, anong opening song. At pag-aaralan na ng choir, pag-aaralan na ng mga, uh, may tinatawag ako ngayong program, kung gusto niyo later, magagawa tayo ng webinar at si-share ko sa inyo congregational choir singing. Ah, bakit? Ang goal is to increase the interest. Ah, the interest in congregational singing. Okay, babalitaan ko kayo diyan. Abangan niyo yung mga ipapakita kong mga ginagawa namin at gagayahin lang niyo at yung mga materials na gagawin ginagamit namin ang mga mga voice guides ay isi-share namin agad sa inyo for free ha para umunlad ang inyong uh, uh, program. At alam niyo maganda itong gawin sa inyong district. Alam niyo kung bakit. Ha? Kunyari, ang buong district, nag-aaral ng mga hymns, pare-parehas. Kunyari, hymn number one, hymn number two, mga sampung hymns. Alam na ninyo kantahin ng SATB. Pwede kayong magsama-sama at magkaroon kayo ng hymn festival. At imagine ng limang iglesia magsama-sama at kakanta ng parang isang malaking choir. Amen. Praise the Lord kung mangyayari yan. Ha? Okay, babalitaan ko kayo at gagawin niyo sa inyo mga churches. Okay, go. Now, sabi sa worship daw, sa ating time ng church worship, where there is a choir, kung meron kayong choir, ang papakanta niyo sa choir niyo ay yung mga meaningful anthems. Ha? Yeah? Marami ako nakita mga awit. Kasi mga bagong composition, parang hindi masyadong great yung kompo, yung composer na hindi masyadong maganda. Pumili kayo ng pang choir kasi ang choir is to represent our congregation, no? Ang choir laging ang uh, parang model, ah, model ng congregation. At ang choir ang assistant ng congregation, ha? Ang pinaka-importante pa rin ang congregation, model ang choir para mag-lead assistant ng congregation ang choir. Hindi ang choir sikat lang, hindi hindi hindi. Siya yung siya yung superstar, Sila yung celebrities, no? Sa church no. Ang choir ang tutulong sa congregation para umawit kasi magaganda ang boses ninyo. Nagpractice kayo. Kayo ang magiging mga inspiration at assistant ng choir ay ng congregation. Uh, ah, sabi, sung by dedicated and well-prepared musicians. Yung ating daw mga choir, ha, dapat pala pag kumanta tayo ay dedicated. ah, dedicated tayo na musicians ha, at well ah, at well-prepared. ah, well-prepared, ibig sabihin, nagpa-practice, no? Maraming choir members, darating na lang, hindi mo nag-practice. Tapos pagka hindi pinakanta, naku, mag-away-away na sila. <laughs> Wala na <yung> dedication, ano? Ha. <laughs> yung sinasabi ko sa church choir ko ngayon, oh, yung sasalis dito ay ano ha, dedicated to sing for the Lord. Okay? Yan. Anong mangyayari? Kapag meron kayong choir na nag-prepare at kumakanta ng magagandang music, will add much to the service and assist in elevating the quality of worship. Ayan kapag kayong choir ay well prepared at yung mga umaawit sa choir ay dedicated SDA Christians. Ha? Minsan yung mga choir natin, baka hindi dedicated yan. Ha? Be careful. Magkakaroon daw ito ng ano, elevate, mag-elevate -e ng quality ng, ng worship natin. Now, instrumental music. Kung meron kayong instrument na tutugtog sa inyong worship, including organ or piano, should harmonize with the lofty ideals of worship and be chosen carefully from the best materials consistent with the ability and training of the player. So, ibig sabihin, yung mga tumutugtog, talagang nag-practice, may ability din sila, nag din sila para maganda. At yung mga organ, piano, o may violin ka dyan, dapat mag-harmonize, no? O, harmonize with the lofty ideals of worship. E eh kung meron kang mga instrument diyan na parang uh, parang pang parang pang disco, hindi yan ideas ng worship. Hindi yan lofty ideas for worship. Ha? Kasi ang worship, ah, pag-aaral natin, magkakaroon tayo ng webinar now about worship naman. Ang worship dapat ay ano? Sabi pala ni Ellen G. White, habang gumagaling tayo sa music, habang gumagaling tayo sa ating mga ability, ang kailangan natin sa worship ay yung makita yung simplicity of Christ. Ha? Makita yung simplicity of Christ sa ating mga worship. Hindi yung gusto natin parang times parang world, parang entertainment, parang no. Ano ba yung ano ba yung simplicity ni Jesus Christ? Simple. Ah, simple. May organ ka lang, may piano, simple na 'yan. May konti kang instrument, minsan mayroon kang orchestra, ah? Oh, makakatulong din 'yan, ano? Pero kung mayroon ka mga music, mga instrument na hindi ah, harmonize sa lofty ideas of worship, ay huwag nating gamitin yun daw instrumentalist, yung mga tumutugtog responsible for accompanying congregational singing, yung nagigitara, nagiyukulele, nagba Ang sabi dito, anong responsibility natin? Ha? Dapat maganda, right standard. Ha? Para ano? Ha? Para yung music na yung ating congregation ay mataas din ang kanilang pag uh, matitrain natin silang tumaas ang kanilang standard pagdating ng music. Oh, ito yung mga preludes, postludes, ya. Yeah? 'yon. Kaya pag yung bago mag-umpisa, no, nag-umpisa, ba, mayrong post, may prelude. Oh, pipili ka ng mga magagandang music na mag meditate sila during offering. Magpipili ka ng mga music kung magi-instrumental ka, pipili ka ng mga music na talagang ah uh, magme-meditate sila ng goodness ng Panginoon. Hindi yung pagka nag-offering, ang tinutugtog mo ay Live up thy life within. Eh, hindi naman yan. Hindi naman commitment. Hindi naman dedication. Ah, kaya, yeah, mag-aral tayo pa niyan later. Ha? Paano pagpili ng mga, sa mga church worship natin. Okay. Tayo daw. Ha? Ah, anong sabi? He is in a unique position to raise the level of worship music in his church. Kayong mga instrumentalist ito. Kayo ay may unique position para itaas ang level ng worship music. Okay? Okay. If in the service there should be vocal solos, ayan, mga sulubista, Kung magkakaroon kayo ng solo or other special music, preference should be given to material with scriptural text. Ayan. Ha? Kuha kayo ng mga kanta na based sa Bible naman. Kumuha kayo na totoo sa Bible. And music that is within the singer's range of ability. Ha? Huwag nyo namang ipakanta sa mga bata yung Jerusalem na Hirap na hirap na siyang ah, Jerusalem, Jerusalem. Hirap na hirap na yung bata, e, pinapawit niya yung Jerusalem na hindi naman niya kaya. Sa worship dapat yung papaawit ng mga soloist, mga 'yung nasa range lang nila, yung kaya lang nila. At ang sabi, be presented to the Lord without display of vocal prowess. Ano ibig sabihin yan? Walang walang takitang galing na yabang ha? ah dahil so for example ikaw katulad ko nag-aral ako ng mga opera so pag kumanta ako para na rin to God be the glory na ko yung capacity ng voice ko no without display of vocal prowess so pag kumanta ako sa church hindi ako makanta ng kasi ako ay trained opera singer no as a music major ang aking master's degree ay uh, voice performance so Uh, naabot ko yung highest training ng uh, ng uh, vocal production which is opera. Hindi tayo magbigiting sa church, hindi na tayo kakanta ng God, be the hindi ganun, hindi ba? To God be the glory. Yung ganoon lang, normal lang na bosses. Okay? The communication of the message should be paramount. Ang importante hindi yung boses natin na magandang maganda na pak pakitang gilas. Hindi yon. Ang importante ay yung mensahe. Kaya nga sinasabi ko lagi, no, kung maaari, i-remind natin, kapag may aawit, kung merong projector, ilagay yung mga lirik sa projector. Bakit? E kailangan daw makita yung, yung message. Kasi yung, yung message dapat ay mas importante. The communication of the message should be paramount. Kayo mga choir, pag umawit kayo, minsan hindi maintindihan yung words kasi marami kayong umaawit at hindi maintindihan na ilagay niyo yung lyrics doon sa taas at mababasa ng mga nanonood. Ha? Naalala ko yung kwento ko no? nung ako ay na uh, matagal na itong na panahon, na uh, few years ago, nung uwi kami galing Indonesia at bumalik ako sa AUP, ay nagkaroon ako ng uh, nagkaroon ako ng uh, orientation sa lahat ng mga choir directors at mga musicians. Sabi ko sa kanila, ang gagawin natin mula ngayon ay kasi hindi ko nakikita na naglalagay sila ng mga lyrics. Sabi ko, choir pag kumanta kayo, ilagay niyo yung lyrics niyo. Alam niyo, sabi nung mga ibang uh, sa akin ng mga ibang directors, sir, eh kung ilalagay natin yung lyrics doon sa eh, kasi alam niyo yung AUP, 'di ba? Malaki no, may dalawa siyang ano doon, no? whiteboard. Oh, screen. Sabi hindi, hindi na sila titingin sa amin, sir. Doon na sila titingin sa lyrics. Sabi ko, yun nga ang ibig sabihin noon. Hindi naman kailangan kayong tignan kasi hindi kayo importante. Ang importante yung kinakanta ninyo. Nakita niyo yung ano, mga mga Catholic pagka umawit, nandun nga sa balcony, hindi sila nakikita. Ah, yung ibang ibang churches, ang mga choir, nandyan sa gilid, makanta. Kasi ang importante yung kinakanta nila, hindi importante yung uh, tayo. Eh paano yun? Eh, ang Adventist, lagi na sa gitna pag kumakanta. Yun na nga, no? paano natin ma-educate? Dahan-dahan, pwede natin ma-educate. Umpisahan nyo sa church nyo kung pwede. Ha? Doon sa AUP, nagplano na kami. Kaya lang, ah uh, hindi na tuloy, no? Ang plano namin noon ay ilalagay yung choir sa gilid, magagawa ng ano nang ano para sa nasa grid yung choir. Nako, ang sabi ng mga ano, na, nako hindi magugustuhan ng mga choir yan. <laughs> Pero why? Why not try? Ah, na yung choir ay nasa gilid lang. But it has to be planned well at you know, ma-convince mo. Hindi ibig sabihin na tayo ay tama ay ipapasulat natin yung tama agad na walang preparation, no? walang understanding. Atin din munang ipaintindi sa kanila. Pag hindi pa naintindihan, ipanalangin, ipaintindi. Wag kaagad na drastic naman yung change na para mag-away-away na, nagkakagulo-gulo na dahil hindi pa naintindihan, nag-away-away na ang ang mga <laughs> ang mga music. Uh, ano nangyari? Dahil sa music, na-divide ang church. You no? Know? Dapat hindi ganun. Ah? Huh? Okay, so Sample lang yun. Oh. Music in evangelism. Ito na, ang natin dati. Paano daw ito? Paano ito? Ang kinakanta ng mga ganito. Ano? Okay. Music used in evangelism may also include gospel music, witness music, or testimony music. Ayan. Nakita ninyo na sa gospel, hindi masyado yung mga praise song. Ayan ha. Sa so worship natin, maraming praise song. Oh, pagdating sa evangelism, more on gospel music, more on sa sa kamatayan ni Jesus, yung buhay ni Jesus, yung ginawa ni Jesus, more on witness music, yung yung anong ginawa sa atin ng Panginoon, na yung testimony kung yung like a woman at the well, I was sick. Yan, ito yung magaganda sa sa ano, sa evangelism. But, anong sabi? There should be no compromise with the high principles of dignity and excellence characters, characteristic of message to ready the people for the second coming of Christ. Anong sabi? Huwag natin i ano ibaba ang ating prinsipyo no ng mabuti at excellent para lang ano ah, maabot natin sila no Huwag tayong bumaba dahil itataas natin yan para maiprepare natin sila sa second coming. Hindi yung ma-enjoy. Alam nyo minsan, ang nakakalimutan natin, church, gusto natin yung mga atin sa ating mga Bible study, yung mga atin sa ating mga crusade, ay mag-enjoy sa music. Sana mabago yung isipan na yan. Sana wag mag-enjoy kung hindi makakuha ng mensahe sa music natin. Yun ang ating goal. Para yung ating mga pipiliing mga awit para sa evangelism na yan, ay talagang nakasenter sa gospel. Hindi dahil sa ipakita lang natin yung danda lang natin. No. Ha? Kaya minsan na uh, nakakalungkot lang na yung ating mga mga evangelism uh, activities ang nangyayari na si center na sa music. Hindi na doon sa Ah, hindi na doon sa mensahe na galing sa banal na kasulatan. Oh, doon sa pinanggalinga kung bansa. Ang daming music mula 7 o'clock, ang daming choir kumakanta hanggang sa mamaya-maya. Ang nangyari na, yung message ilang minutes na lang kasi naubos na lang ilang oras ang panay music. Eh ano ba? Ano ba yung ating evangelism music? Ano ah, pa na music naman? No? Ay, uh, dapat isipin natin yan. Okay, huwag niyong tignan yung ibang church, yung church ninyo, ang pagbutihin ninyo ha. Kunyaring ibang church hindi nila ginagawa o may magmago ang iba, ay hindi nila alam ito. Kayo, alam nyo na. So, i-improve ninyo ang inyong mga crusade, no? Okay. Hindi music ang gagamitin natin. Although, yun ay, ang music gagamitin para maipamalita si Jesus. Hindi para mag-enjoy sila. Kasi kung iisipin nyo na para mag-enjoy sila, edi pipili kayo ng music na gusto nila. Tama? Hindi yung music na maganda ah, para sa si isang kristyano, hindi yung music na gusto nila. Yung mga instrument na gusto nila. Yung mga tunog na gusto nila. Eh, hindi naman nila alam yung magandang principle ng music. Ha? Okay, be careful. Okay, so... Ah, ito na. Ano ang pipiliin nyo sa mga evangelistic music ninyo? Evangelism music. The music should, number one, direct the hearer to Jesus as the way, the truth, and the life. Ayan. ha. Ah? So, pili kayo ng music na ang kinikwento ay si Jesus. Ah. Okay. No, sunod. Prepare the way for the presentation of the message from God's Word or continue its appeal evoking a response from the hearer. So, kunyari, ang uh, speaker, ang topic niya ay Sabbath. Kumanta kayo tungkol sa mga Sabbath. Ah, kung ang topic ng speaker sa evangelism na yan ay second coming, kanta kayo ng second coming. Hanggang sa matapos ang worship panay second coming, ang kakata niyong ending second coming. So, ang appeal, ang mensahe ay tuloy-tuloy minsan, kasi kulang tayo sa plano at hindi natin naintindihan kung ano-ano lang yung music natin. So, ibang putahe. So, mga, oh, yung ganda na. Tapos, hindi na prepare yung mga isipan nila sa ano? Sa sermon o sa topic. Ayan. Kaya, ang tagal pa nilang maintindihan yung sinasabi ng pastor doon sa crusade dahil hindi naman na-prepare yung kanila mga isipan. Yung music natin, hindi nag-prepare. Nag-entertain lang tayo, nagpasaya tayo sa kanila. Inalis natin ang isipan nila sa kanilang, uh, sa kanilang kalalagayan at dinala natin sila doon sa enjoyment ng music. Hindi dinala natin sila dala doon sa mensahe kung saan pupunta yung mensahe. Ha? Kung ano yung mensahe sa evangelism, dalhin natin doon sila doon. I-lead natin with our songs. Yun ang sinasabi nito. Number two. Number three, be played and sung by those whose lives are consistent with the message they bear. O, oh, pumili tayo ng mga singers. Hindi lang basta-basta no, na singers ang pipiliin natin. Minsan, doon sa pinanggaling akong bansa, nag invite pa sila ng mga, mga artist. Ayan. During the crusade, may mga artist pa. Ha? Huh? Sabi eh, ang music daw natin ay tutugtugin, aawitin ng mga tao na totoo sa kanila yung mensahe na sinasabi nila. Oh, bakit? Kasi kapag totoo sa kanila yung mensahe na inaawit nila, it is more powerful. Ha? Huh? Minsan kapag tayo umawit, naawit tayo ng... I I'd rather have Jesus than silver or gold. Pero Totoo ba yon sa buhay mo? Ha? Pipiliin mo si Jesus rather than silver or gold? Be careful, baka hindi totoo. Ha? Baka say mo, Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer. Teka, totoo ba yan? Talaga bang ano? Pag sinabi, Sister, mag-pray ka nga. ayoko, ayoko. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. ano nangyari? Nasaan na yung sweet hour of prayer? Wala sabi, sweet hour of prayer tao. Okay, anyway, ang ibig sabihin, hanggat maaari yung mga aawit sa atin sa evangelism, ipaintindi sa kanila yung kakantahin nila. Ha? Ah. Ah? Hindi lang hayaan nyo lang sila, i-coach nyo sila. O oh, mga kapatid, yan bang aawitin mo patungkol kay Jesus ay naintindihan mo. Intindi mo mabuti para pag-awit mo ay ang impression ay nandoon gagamitin ng banal spirito. Okay, number four. Be a vehicle for the deep impression. Ito na yun o Bible truth which will inspire a positive change in the life. So, yung mga awit natin ay kung karamihan ay Bible truth, ah, magkakaroon ng impression sa kanila. Ah, magiging vehicle yung ating mga awit. Magiging instrument para ma matatak sa kanila yung mga Bible truth. Kaya maganda nga itong mga scripture songs. Ito magandang ipakanta, no? Bukod sa mga hymns, ah na papakanta. may mga scripture songs. Sa tingin ko, sa evangelism, magandang introduce natin dahan-dahan na rin yung mga hymns. Ah, habang, ah, habang ah, ah, lalo na, kapanyan, pinag-ayal ng Sabbath, ituloy Welcome, welcome, very sad, sad, sabat day. Para alam na nila. Ah, sabihin, oh, sabi oh, hindi naiintindihan ba nila yung hymns? Maiintindihan nila yan. Maiintindihan nila yan. Bahal ang na espiritu dyan. Okay? Number five, be presented in a carefully planned, orderly manner. Ayan. Ah, pag-akyat, nakaplano, orderly, no? Oh. Dapat uh, naipag na ipag na no? Hindi yung sister, wala tayong kakanta, ikaw na kumanta ngayon na, kailan? Ngayon din. <laughs> Walang planning. Oh. Okay, next, be simple. Ayan. Ang mga awit pala natin sa evangelistic uh, evangelism simple lang ah, at walang personal display hindi parang sa uh, tawag ng tanghalan parang kumakanta sa mga competition ano wala dapat ay walang personal display at simple lang ha ah. ah, na, namibis ko yung mga awit noon na ano eh Ligaya ng buhay kung kasama mo si Kristo. ba? Diba? Simple lang yan. Huwag na tayong kumuha ng mga mga masyadong bongga na hindi naman nila maintindihan pa yan. Ha? Ah, hindi pala maintindihan yan. Okay. Number seven. Give precedence to the preaching of the word both in emphasis and in allotment of time. Ayan ang sinasabi. Minsan sa ating mga evangelism ang daming music, wala nang time para doon sa word of god, sa preaching of the word of god. Ha? Minsan ang daming inaawit sa song service. naubos na. Bakit ba? Eh kasi hindi pa handa yung mga participants umakyat, naubos na. Ha? Merong sabi sa akin, Sir Ilang bes, ilang kanta ba yung papakanta pag song service? Sabi ko, dalawa, tatlo, maganda na 'yon. Dalawang awit tapos uh, opening song na. Eh, pagka mag-uumpisa, sasabihin, titingin ako doon sa mga worship leaders, sabi, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ang ang dami ng kanta, kulang sa preparation, kulang sa planning, no? Aha, ah, wag daw marami yung kanta, ubus na yung oras sa kanta dapat marami sa preaching of the word. Okay, maintain a balance appeal to the emotion and intellect and not just charm the senses. Ayan. yung mga music natin na baka masyadong uh, uh masyadong emotion na na yung mga tao eh parang uh, hindi na nag-iisip kung di, na awa na lang or na masyado na silang na attract doon sa emotionalism na na si style mo na pag-awit. Ah, huh? uh, so be careful. Maintain a balance appeal, bilay, okay? Last number nine. Be understandable and meaningful in content and style for the largest possible cross-section of the audience. Yan. Ang ibig sabihin, marami tayong awit na hindi pa rin nila masyadong maintindihan. Ah, baga, aawit ka na agad ng mga temple, mga ganun. Ah, oh, wala pa, hindi pa nila naintindihan yan. Mawit ka ng mga kayang-kaya nilang maintindihan muna. Ah, kasi, ano pa yan eh, general pa lang sila. No? Hindi ibig sabihin, nabababa ka sa level nila. No? Kumuha ka ng magaganda na easy to understand. Hindi para maintindihan nila ay bubaba ka sa level nila kung ano yung gusto nila. No. Ay, meron tayong statement na hindi tayo gagawa ng ganon. Okay, naman, music in youth evangelism. ah oh, pag meron kayong mga voice of youth, uh, in the fields of youth witnessing, most of the above suggestions apply. So lahat yon pwede, no? Consideration also needs to be given to certain aspects that you are unique to this area. Young people tend to identify closely with the music of the contemporary youth culture. Ayan. Kasi nga, mga young people, ang gusto nila yung mga contemporary, yung mga uh, modern, yung mga modern din, ano? O, anong sabi dito sa atin? Be careful din, sabi. The desire to reach this youth where they are with the gospel of Christ sometimes leads to the use of certain questionable musical idioms. Oh, yun. Kasi gusto natin itong mga kabataan para maintindihan nila tayo. No, nakalimutan natin na ang totoong mag a sa kanila ay banala spirito. Hindi yung music. So kapag ang gusto natin to reach this youth, gusto natin kasi na ang mga kabataan, gusto nila yung mga ano na, style ng mga yun din ang gagawin natin para ma-attract sila. Sabi dito ay, anong sabi? ha, iwasan in all these idioms the element ito pa, ito pa the element which brings the most problems is rhythm or the beat ayan ang gusto kasi natin ng mga kabataan may beat may rhythm so kasi gusto natin silang ma-attract yun ang mga music natin wag nating kalimutan mga kapatid ang mag attract sa kanila sa totoong buhay ay ang banal na espiritu. So ang mas kailangan natin ng more prayer for the Holy Spirit to come to intervene to touch the young people na nandoon sa evangelism. Huwag tayong mag-isip na ay gawin natin ito kasi itong gusto ng mga kabataan. Lagyan natin ito, lagyan natin ng doon para attraction, attraction sa kanila. Be careful. Lagyan natin ng mga beat. Ah, may nakita ako may mga nagbi-beatbox kasi ah may mga gusto ng mga kabataan, may beatbox. Tapos Well, be careful. Kasi gusto lang natin silang mapalapit kay Kristo. Ah, kung gusto nating mapalapit sila kay Kristo, mananalangin tayo more than make music. Tandaan natin 'yan. Huwag tayong huwag nating ilagay ang music sa ibabaw. Ang ilagay natin sa evangelism ang banal na spirito because ano 'di ba? Not by might nor by power but by thy spirit. Ha? Huh? not by music, not by your beautiful songs, but by the Spirit. Tandaan natin ng mga kapatid, ah. huwag tayong magpadala sa isipan na music ang gagamitin natin doon. No, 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 no. Ang banal na Espiritu ang kailangan natin. Of all the musical elements, ayan na, rhythm evokes the strongest physical response. Ayan na, yung ngayon, rhythmic, no? Satan's greatest successes have often come through his appeal to the physical nature, showing keen awareness of the dangers involved in this approach to youth. Kasi gusto nyo yung mga kabataan ay madala sa ay. pwede na lang ginagawa. Sabi niya, LNG White, they have a keen ear for music, and Satan knows what organs to excite, to animate, engross, and charm the mind so that Christ is not desired. Imagine, yung gagamit natin mga music na napakaraming rhythmic pattern, maraming rhythm no, na ine-emphasize, ha, na parang worldly music, parang rock, parang jazz or whatever, ay na ang mind ng mga kabataan pero hindi na si Christ. Be careful. Ah, sa ating mga youth programs, mga youth evangelism, akala natin dahil yun ang gusto ng mga kabataan, yun ang gagawin natin. Nakalimutan natin kung ano ang gusto ng Panginoon at ano ang gusto ng Banal na Espiritu. Ano ang gusto ni Jesus? Hindi yung gusto ng mga kabataan. Ha? Mga kapatid. The spiritual longings of the soul for divine knowledge, for a growth in grace are wanting. Ayan. oh so, tinan nyo, yung mga kabataan na yan, pag na-attract nyo sila sa mga music natin, tinda niyo pag wala na yung music patayin mo yung music wala na ang isipan nila wala na doon sa music kasi uh, yun na naman ang habon nila yung music yan yeah. this is a strong indictment of the way in which music may be put to a use that is direct opposition to God's plan imagine look at this yung statement na yan maaring maging wala sa uh, against sa plan ng god kung tayo ay may ganyan mga music, okay, sabi na previously mentioned jazz rock and related hybrids are well known for creating this sensuous response in masses of people. so sensual ano ano lang senses lang na feed lang yung sense senses natin pero hindi na uplift ang spirituality ng mga kabataan kapag tayo ay gumamit ng mga rhythmic ha, ng mga patterns dyan sa ating mga music. Kasi gusto natin na yung mga kabataan natin hindi umuli, hindi umalis, hindi umalis ng church, makip ang mga kabataan. Ha? Okay. On the other hand, we have many traditional folk music idioms which have been respected as legitimate branches of the musical stream. Some of these are acceptable as vehicles for expressing the Christian witness oh meron tayong mga, ayan, mga ligay ng buhay, no? mga Tagalog, mga local songs, no? Na pwede nating gamitin, na pwede rin siya na magamit sa ating mga uh, uh, evangelism. Maganda nga kung maraming Tagalog songs, no? Maipakanta kasi mas naiintindihan generally. Others which might find acceptance in a Christian secular atmosphere may be inappropriate for bearing the Savior's name. Minsan, ha, ah, may mga awit na parang secular. Yan, ano? Ay hindi karapat dapat na ay hindi siya appropriate ha, ah, na merong Jesus, my God, doon sa awit mo. Be careful. Still others may fall completely outside the Christian's experience. It must be clear then that any form of folk musical expression must be judged by the same general principles as all other types discussed in this document. So, yung mga tutugtog ninyo dyan sa inyong ah uh, tribo, sa inyong probinsya, na, ah, na local, ah, local, local song, local music, ay i-base din nyo dito sa document na ito. Okay? Tignan ninyo kung pwede sa church natin o hindi pwede yung mga uh, original music ninyo sa inyong mga ethnic groups. Higher than the highest human thought can reach is God's ideal for His children. Gusto ng Panginoon na yung mas mataas pang maabot ng ating mga isipan. Those who strive for this high ideal and who lead in youth witnessing. Ah, sino kayo? Sino kayo ba nag-lead ba kayo ng mga youth evangelism? Ah, ito ang kailangan nyo. We'll find guidance through prayerful study of music by the aid of the Holy Spirit. Mga kapatid, ah, pag-lead ninyo sa inyong mga ah, evangelistic effort, ah, ay ah, kailangan po natin ng maraming maraming prayer. Okay? Maraming maraming. Okay, in addition to the problem of rhythm, other factors affect the spiritual qualities of music. Ah, sabi natin kayo na may problema yung rhythm. Ano pa ang mga problema na pwedeng makaapekto sa quality, sa spiritual quality ng music. Number one, yung vocal treatment. O mga kumakanta. Yung the rock, uh, style, common to rap the suggestive, sentimental, breathy, crooning style of the nightclub performer and other distortions of the human voice should be avoided. Dapat i-avoid natin yung parang mga style ng mga rock. Jesus Christ, superstar. Mga suggestive. Uh, Ah, yung ano. Jesus loves me, this I know. Ah, or sentimental naman, ha? Ah? A face to face with Christ my Savior. Masyado sentimental naman, ha? Ah? Breedy. Ah? Yeah. Jesus loves me. Design now. Mga breedy Ito kasi mga style sa nightlab yan, eh. Style sa entertainment crooning yung mga oh, oh mga ganoon ano? <laughs> yung mga kulot-kulot ah, at yung distortion ano yung distortions of the human voice yung ha yung mga birit-birit ha ah? should be avoided ah okay harmonic treatment ano pag-usapan natin ito dati yung mga broken chords no pag ito ay ginamit natin na with restraint produce beauty but when used to excess Distract from the true spiritual quality of the text oh, Yung mga na -na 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 -na, Mga broken chords Magandang gamitin May isa, may isa Pero pag marami Ay na-overpower na yung message Napunta na dun sa Dami ng harmony Okay Visual presentation Anything which calls undue attention to the performers, such as excessive affected bodily movement, ayan, yung mga pataas-taas ng kamay, inappropriate dress, yung ating mga damit pag tayo aawit, yung ating mga choir, ang ating mga uniform ay appropriate pang worship, o ang ating mga choir ay uh, parang pupunta sa party, <laughs> ang ating mga uniform ay pupunta sa party pag uh, aawit sa divine service. huh? Ako sinasabihan ko yung choir ko, magsimple lang tayo pag awit tayo sa church. Yung ating mga magagandang gown, yun pang concert natin yan. Pang Saturday night, pang fundraising, whatever. Pero pag awit tayo sa church, maganda nga ano, kung hindi lang kung air condition ang inyong church, ay mag choir gown ulit kayo. Maganda yung maka choir gown. Ha? Talagang appropriate siya. Ano? Magandang appropriate siya for, for worship. Ah, okay, wala daw no place in witnessing yung mga nakasentro sa performer. Ah, excessive. Pwede ba tayong mag ng gesture, may action? Pwede. Wag lang excessive. Ah, bodily movement. Okay, next, amplification. Yung sound system. Great care should be exercised to avoid excessive instrumental and vocal amplification. Ang daming instrumento ang tumutunog, ang daming ang lakas ng voice, no? When amplifying music, there should be a sensitivity to the sensitivity to the spiritual needs of those giving the witness and of those who are to receive it. Careful consideration should be given to the selection of instruments for amplification. Alam nyo yung mga malakas na instrument ay nilalagay pa natin sa sa sound system, ikuno-connect pa sa sound system, ang lakas-lakas na lalo na. Ha? Huh? Oh, avoid. Avoid. Be careful. Great care should be. Okay. Performances. The primary objective in the performance of all sacred music should be to exalt Christ rather than to exalt the musician or to provide entertainment. So mga kapatid, pag umawit kayo, umawit ang choir, umawit ang orchestra, umawit, iwasan na ano, ha? Tayo yung ma-exalt. Ah, kundi si Christ, ha? Ah, mga kapatid, yung yung choir kumanta, ang galing, oh. Sabi, "Uy, ang galing-galing mo naman, brother. Ang galing-galing mong kumanta." Ang sagot nyo ay ano? Syempre, nag-practice at saka ako pa. Kaya kaya ko 'yan. Ako kaya nag al kaya ako. No. Exalt natin si Christ. Pag sinabi, ang galing-galing naman ng choir nyo, praise the Lord. Thank you kay sa Panginoon na binigyan kami ng talent. Praise the Lord. laging praise the Lord. Ha? Yun ang performance natin. Laging uh, exalt Christ. Okay, music in the home. Ayaw niyo pa ba ito? Ha? May mga tayong music in the home? Siguro ito ay babasahin na lang ninyo. Ha? Mayroong, uh, kasi sa bahay niyo, anong mga gagawin niyo para sa bahay niyo na ma -ano kayo, ma magkaroon, ma-promote magandang music. At music in the school, ito naman ay yung mga nasa eskwelahan. Ano ba ang mga gagawin niyo pag nasa eskwelahan kayo? Ah, pag-aralan niyo na yan. Self-explanatory. Dito tayo sa last. Oh, secular music. Ah, para hindi tayo masyadong gabihin. Ah, okay, secular music. Yung sa mga homes, tsaka sa school, kung kayo ay taga-school, Basahin nyo. May mga bahay kayo sa may mga anak kayo. Basahin nyo ito po sa family. Ha? Okay, secular music. Music, rightly employed, is a precious gift of God designed to uplift thoughts, the thoughts to high and noble, noble themes to inspire and elevate the soul. So, ang ating mga secular music, mga kapatid, ay dapat ano, maka-uplift din ng ating isipan. Ang papakinggan nating music, ang na nating secular music ay makakapag-inspire at makakapag-elevate ng soul. The Seventh-day Adventist lifestyle demands that the individual Christian exercise a high degree of discrimination and individual responsibility in the selection of secular music for personal use, solo or group performance. So mamili po kayo ha mga choir, pumili kayo ng mga secular music na naaayon naman sa ating mga teaching. Marami, marami ako nakikita ah, na mga choir ngayon na umaawit ng mga popular songs na parang hindi nararapat sa atin. Ha? Okay, all, muse, all such music should be evaluated in the light of, ayan, Philippians 4.8 na naman, ating mga secular songs. Ha? Pag-aala rin to sa webinar 1. Ang sabi pa, he will also keep in mind the warning by Ellen G. White. Ano sabi? I was shown that the youth must take a higher stand and make the word of God the man of their counsel and their guide. Solemn responsibilities rest upon the young which they lightly regard. Mga kabataan, no? Oh, hindi nila na-realize na, na sila ay merong malaking responsibility. The introduction of music into their homes instead of inciting to holiness and spirituality has been the means of diverting their minds from the truth. Ito ngayon, frivolous songs and the popular sheet music of the day seem congenial to their taste. Ang mga kabataan, ating mga churches, parang mas gusto nila yung sanlibutan. Yung popular music, ha? Oh, sabi dito, the instruments of music have taken time which should have been devoted to prayer. Mas gusto natin ng music, music na lang. Wala nang time to devote for prayer. Music, when not abused, is a great blessing. But when put to wrong you, to wrong use, it is a terrible curse. The Christian, ay na, mga kapatid. The Christian will not sing songs that are incompatible with the ideals of truth, Honesty and purity. He will avoid elements that give the appearance of making evil desirable or goodness appear trivial. He will try to avoid compositions containing trite phrasing, poor poetry, nonsense, sentimentality, frivolity, which lead away from the counsel and teachings found in the Scripture and in the spiritual of Prophecy. So basically, yung mga worthy music ay hindi daw natin dapat papakinggan yan. He will consider music such as blues, jazz, rap. Ano sabi? Inimical, inimical to the development of Christian character. Because it opens the mind in, to impure thoughts and leads to unholy behavior. Huh? The distortion of rhythm, melody, and harmony as employed by these styles and their excessive amplification. Ayan, yung, yung mga minus one natin, ang lakas dahil sinira na ang distorted ang rhythm, ang melody, ang harmony, ang nag overpower. na ah, hindi na melody ang uh, ang uh, ibabaw, no? Anong eh, sabihin noon? Excessive amplification dulls the sensibilities and eventually destroys the appreciation appreciation for that which is good and holy. Ah, nyo yung mga kapatid, minsan na mapapansin ako yung ating mga music sa exercise, no? Ang lakas-lakas. Huh? At yung rhythm, ang melody harmony, sobra. Ang sabi daw ay ano, ha? Huh? mag -dulls the sensibilities uh, and destroys the appreciation for that which is good and holy. Be careful. Care should be exercised when using secular tune wedded to secular ly sacred lyrics. Ayan, lyrics. Yung tono ay ano? Secular. Ah, pero ang words I ano from the Bible, sacred. Ah, uh, ang music, ang quality, ang, uh, style I are uh, wedded to sacred lyrics. We should avoid that. We should exercise care, ah, uh, so that the profane connotation of the music will not outweigh the message of the text. Moreover, a discerning Christian, when selecting any secular music for listening or performing, which is not included in the above categories like blues, jazz, rock, will subject sad music to the test of principles given in the general principles outlined in this philosophy of music. So, yan ay test natin dito sa music nato. Okay, last night, the true Christian is able to witness to others by his choice of secular music for social occasions. So, pag meron tayong mga social game, social gathering, mga kapatid, anong mga secular music ang inaawit ni ninyo? Tayo ba ay nagiging witness pa rin sa ating mga ta sa paligid? Pag sa inyong church, ah, pag Sabado ng maga, kanta kayo ng Holy, Holy, Holy. Pag sa gabi, doon sa, sa labas ng church natin, social game. Ano naman ang music ang naririnig ng ating mga kapitbahay doon? tayo pa ba ay witness pa o na iingay na lang sa atin, naguguluhan sa atin dahil ano ba itong mga sabadista? Ang music nila pagkasabado ng gabi nag, ay sobra. Ha? Pero pag uh, Sabbath school, divine service, oh, ang ganda. Pagka sab, uh, social gathering na, parang uh, hindi na tayo witness. We should be still witnesses sa ating secular music, ha? sa ating mga social gathering, sa ating mga camping. Tayo ba ay uh, witness pa rin mga kanta natin ng mga social songs diyan? Be careful. He will through diligent search and careful selection seek out the type of music which will be compatible with his social needs and his Christian principles. Okay. Sa atin daw mamimili tayo ng mga gandang music na gusto natin. Pero yung gusto hindi lang gusto natin ang consideration kundi yung pasok din sa Christian principle. Okay? Maganda. Ito gusto ko to, maganda to. Teka, pasok ba sa Christian principle? I-check mo rin. Hindi lang yung gusto mo, kundi i-check mo rin sa Christian principles. There must be a living connection last slide with God in prayer, a living connection with God in songs of praise and thanksgiving. So, ibig sabihin, secular or religious yan meron tayong living connection with God in prayer to ask. Ito ba ay bagay? Maganda ba? Pwede ba? Ah, The Holy Spirit will guide us.